Eto lang talaga mga kaibigan, yung problema ko, eto, yung aking pairings. Kasi nga po, nung naaksidente ako, yung may nasagasaan ng aso, yan, nasira. Pati yung sa kabila naman, nasira din kasi nga po yung gumawa nitong aking motor. Etong binili kong bar end, yan mga lods, mga kaibigan, mas okay po ito. Kasi mas gumanda po yung aking handling. Hindi na po siya masyadong magalaw, yung manibela. Yan mga lods, napaganda po nang nabili ko na bar end. Sa Shopee lang po yan. Yan po yung aking nilagay rito kasi yung stock medyo maano talaga magalaw. Yan mga lods, yung aking pairings na nasira. Sayang, yan lang po talaga yung problema ko rito sa aking Sniper 155. Ang ilan mga kaibigan sa pinalitan ko, yung aking clutch lever, tapos yung sa preno, tapos eto syempre yung aking RCB shifter. Yan mga lods, yan lang po yung aking napalitan po rito. Tapos yung kadena, napalitan ko yan nung magtatlong taon na to yung aking motor. Tapos itong decals, lagi ko yan pinapalitan. Tapos ang isa pa mga kaibigan na pinalitan ko rito, eto, naglagay ako niyan ng bracket para sa MTL. Napakatibay mga kaibigan itong aking bracket na nabili. Sa Shopee din po yan. Naglagay din po ako ng step grill para sa lagayin ko ng mga gamit kapag pauwi sa probinsya, lalo sa amin sa Bicol. Ito pang pa pala mga kaibigan, nagpalit po ako ng radiator para sa aking Sniper, yung UMA na radiator. Medyo mas malaki po kasi yan kaysa po dun sa stock natin na radiator. Pero yung pan po niyan, kasyang kasya po dyan sa UMA na radiator. Ito mga kaibigan, yung ilan sa mga nabili ko. Bali matagal na sa akin to. Hindi ko pa na ipapakabit. Una, ito yung UMA Racing ignition coil. Ayan mga lods, hindi ko pa siya napapakabit din. Tapos ito yung tapaludo na straight. Tagal-tagal na rin yan, hindi ko pa rin ipapakabit. Lalong lalo na ito yung TRC Racing power pipe. Hindi ko lang alam kung okay na okay ito mga lods mga kaibigan sa ating Sniper. Kasi nabili ko to nung bago pa lang yung motor ko, pero ngayon hindi ko pa siya napapakabit. Okay ba ito gamitin mga kaibigan sa mga nakagamit na po nito na TRC Racing power pipe. Tapos ito yung busina na Hella. Matagal na rin yan, yan oh. May medyo talagang madumi na nga sila kasi di ko pa po napapakabit mga yan. Baka sa mga susunod na buwan try po natin ay pakabit na po lahat yan. Kasi alam ko pag nagpakabit nitong TRC Power Racing power pipe na to, kailangan pa yata iparimap. Kaya di ko pa muna pinapakabit kasi unang-una di pa kaya ng pera. Tsaka medyo nag-aalangan din kasi ako baka may huli. Pero ano sa tingin niyo mga kaibigan, okay ba to gamitin sa ating Sniper 155? Andito tayo ngayon mga kaibigan sa trabaho ko dito sa Intramuros. Yan mga lods yung aking Sniper na mahigit na siyang 3 taon. Bali 3 taon tapos 3 buwan to be exact. Yan yung aking mga napalitan pa lang, yung clutch lever, tapos brake lever, tapos yung nagpakabit ako ng MDL. Yan, matibay po yung RM bracket po yata yan para sa bracket po natin sa MDL. Tapos yung aking shifter na RCB, tapos yung step grill, tapos yung UMA big radiator. Yan pa lamang po yung halos napapalitan ko. Eto nga po pala mga kaibigan, nagpalit din po ako ng upuan. Hindi ko naman siya pinalitan, bali yan po yung aking stock. Pinagawa ko lang siyang racing seat para mas maganda po yung ating upo, lalo na kapag long ride kasi minsan umusog ako sa unahan, kaya pinagawa ko po ng ganyan para sa mas malayong biyahe. Pero yan pa rin po yung aking stock na upuan. Sa loob po ng 3 taon, wala naman pong pangyaring nasiraan ako. Sa awa ng Diyos, lagi po niya akong ginagabayan sa biyahe. At isa pa, napakasulit po talaga gamitin itong ng ating Sniper 155R. Eto mga kaibigan, sobrang lagi ko siyang gamit pag uwi ako sa Bicol. Halos sa isang buwan, lagi ako na uwi. Kasi nga po, binibisita ko yung aking magulang, yung aking nanay na may sakit. Kaya halos lagi po ako na uwi. Pero mga kaibigan, mga lods, sobrang sulit po talaga nitong aking Sniper 155 para sa loob po ng 3 taon. Sa awan ng Diyos, di na po tayo nasiraan sa malayong biyahe. At kahit naman, gamit ko rin to sa aking trabaho, sa aking daily rides, sa aking daily na trabaho sa Intramuros mula pa ako sa Pasig. Wala naman po ako naranasan na mga aberya kasi lagi ko po siyang kinicheck. Pag may naramdaman agad ako, lagi ko siyang dinadala sa mekaniko agad. At kung minsan naman mga lods, mga kaibigan, talagang minsan hindi ako komportable, lagi ako nasa mekaniko para sigurado na maayos po yung aking motor. Yun nga lang, kapag traffic po talaga, nararamdaman ko yung init ng makina po natin. Napakainit.
Alam mo naman natin sa Show Boulevard, tapos yan kasi yung daanan ko, napaka-traffic. Tapos sa may Kapitolyo dyan, matagal talaga yung stoplight dyan. Kaya dyan, naramdam ko yung init ng makina po natin. Ang isa pa, yung una po talaga na sobra akong nagtaka. Nagtaka. Medyo magalaw po talaga yung ating manibela dito sa ating sniper. Parang magalaw pa rin. Pero nung pinalitan ko siya ng bar end, kasi yung bar end po natin, siya po yung balancer, naging medyo maganda po yung handling po natin. Hindi na po siya masyadong magalaw. Kaya napaka-importante po pala talaga yung ating bar end dito sa ating mga motor. Hindi lang po rito sa ating sniper, kundi sa lahat naman ng ating motor. Tapos mga kaibigan, yung isa pa sa pina-ayos ko rin yung shock po nito. Lagi ko siyang pinapatono, lalo na kapag uwi ako ng ganitong long ride, para siguradong alam naman po natin sa pauwi dito sa Bicol, maraming lubak. Kaya pinapatono ko po talaga ng maayos, tapos hindi ko masyadong tinitigasan yung aking mga gulong. Kumbaga binabawasan ko ng konti, para kasi mag-isa lang naman ako, para maganda po yung talbog sa lubak na ating maradaanan pauwi sa Bicol. Kasi pag sobrang tigas, baka mayari din yung ating mga mags. Dito mga kaibigan, lagi akong dumadaan dito mga bandang alas 6 na ng umaga, dito sa parting ito ng Zigzag Road. Kasi umalis ako sa amin sa Pasig mga alas 3 halos ng madaling araw. Kasi para pag ganitong oras, nandito na ako niyan sa may bandang Zigzag Road, sa may bandang Atimonan. Dito mga kaibigan, dito ako lagi nag-stop over. Halos dito nga talaga yung aking unang stop over. Kasi dati doon sa Old Zigzag Road, pero syempre palagi na tayong nauwi. Kaya napakarami na rin doon nag-stop over. Dito na lang ako sa may boundary ng Plaridel, Quezon at ng Gumaca, Quezon. Napakaganda rito ng view. Ayan mga lods, napakaganda ng dagat. Lalo ngayon na summer. Pero bawal yata maligo rito kasi isa itong protected area. Pinapangalagaan po yung karagatan po rito, yung dagat po nila rito. Bawal nga po rito magtapo ng dumi, ng basura. Kasi talagang iniingatan po nila yung dagat po nila rito sa may Gumaca, Plaridel, Quezon. Ito rin kasi yung isa sa pinakamagandang tambayan ko rito kapag nauwi ako o kaya pabalik ako ng Manila o kaya pauwi ng Bicol. Napakaganda po kasi ng hangin dito, tapos malakas yung hangin kaya napakasarap dito mag-stop over. Etong lugar po kasi ng Gumaca, tapos marami pong mga huminto rito ng mga trekking, tapos marami pong kainan dyan sa unahan. Ito dalawang Raymond na magkasalubong. Yan lagi sinasakyan ko noon kapag pauwi ako dati. Pero ngayon, ito Del TV, magkasunod sila ni Bobby Liner. Ang lulupit na ng mga bus ngayon na pumabiyahe sa pauwi sa South. At ito na mga kaibigan, yung tinatawag na diversion road. Gumaca bypass road. Ito mga lads, marami kasi rito mga na-aksidente ng mga trucks na hindi kinakaya. Kasi napakatindi po talaga ng lusong at ng ahon po rito. Maraming beses na ako rito nag-video. Maraming beses na rin pa ako na-upload dito na Gumaca bypass road. Talagang napaganda po rito ng view. Pero yun nga lang, delikado po yung kalsada kasi matindi po talaga yung ahon, matindi po yung lusong. Pero pag nandito na po kayo, grabe, napakaganda po talaga yung view. Isa ito rin sa pinakahihintuan ko. Dito nga po pala mga kaibigan, sa pinakataas, sa may Gumaca bypass road view deck, wala pong kuryente rito. Kaya yung ginagamit nila, yung naririnig po ninyo, generator po yan, nandun po yan sa may sakyan. Yan po yung ginagamit po nila ritong kuryente pansamantala. Welcome mga kaibigan dito sa Lopez Bypass Road. Ito, isang pinakamagandang alternatibong ruta para din na rin po kayo dumaan sa pinakabayan po ng Lopez. Ito na po yung isang pinakamagandang kalsada na para po sa inyo. Kasi wala pong traffic, malapad, may 4 lanes, tapos maganda po yung kalsada. Ito talaga mga lods, mga kaibigan, napakasulit po ng ating Yamaha Sniper 155R. Kahit na long ride gamitin, baliwala po yung kanyang sa kanya to, kasi nga po talagang napakasulit gamitin sa long ride. So mahigit 3 taon nagamit ko nitong aking Yamaha Sniper 155R, wala po naging problema. Basta syempre ingatan at alagaan din po natin siya, lalo na sa change oil, tapos sa mga parts po niya na medyo nararamdaman po natin na medyo malapit ng palitan. Yun lamang po talaga para tumagal po yung ating motor. Ako kasi lagi ko siyang iniingatan, lagi ko siyang inaalagaan sa kanyang mga kailangan na palitan na mga parts, lalo na sa langis, tapos sa mga pyesa na kailangan palitan. Kaya sigurado, makakasiguro po tayo na napakasulit gamitin itong ating Yamaha Sniper 155.
Kaya eto, kahit na ilang beses ako umuwi, di ko na nga po mabilang kung ilang beses ako nauwi sa loob ng 3 taon na gamit ko 'to. Di ko na alam kung ilang beses ako nakakauwi sa amin sa Bicol. At isa pa mga kaibigan, sulit din 'to gamitin sa norte kasi ilang beses na rin ako nag-north, nag-Baler, tapos nag-Baguio, sa La Union at iba pa. Napakaganda po nito gamitin. Talagang di po kayo mabibigo sa performance nitong ating Yamaha Sniper 155R. Dati kasi mga kaibigan, yung gamit ko yung carb na Suzuki Raider. Okay naman siya, kaya lang, yun nga lang, medyo sub-sub kasi ron. Sobra akong nangangawit sa mga kamay ko kasi pasub-sub po talaga yung manibela po nun. Tapos medyo magastos sa gas kasi nga po, yung carb pa. Pero ngayon ito, yung aking Yamaha Sniper 155R, bali FI, kaya yung unang full tank ko sa Pasig, tapos second na full tank ko niyan sa may bandang Atimonan na. Ang sunod ko niyan na full tank doon na yan sa may bandang Sipukot. Mamaya doon na po tayo magpapagas. Kaya sobrang sulit po talaga, at kung sa bilis naman, hindi rin po kayo mabibigo rito. Mayroon po talaga siyang speed at mabilis din po talaga itong Yamaha Sniper. Pero syempre mas malakas pa rin pa talaga yung R150 na FI. Talagang wala po yatang katalo doon kapag stock to stock ang pag-uusapan. Pero tayo din naman po tayo nakipagkarera. Kumbaga ini-enjoy lang po natin yung ating biyahe. Kaya para sa akin, sulit sa akin tong Yamaha Sniper 155 kaysa po dun sa dati ko pong motor na Suzuki Raider na carb. Kasi dito po talaga matipid na, may bilis naman, at talagang sulit sa performance. Kaya wala ka pong masabi rin po dito sa atin. Yun nga lang, yung nasolusyonan ko naman yung kanyang pagiging magalaw yung manibela. Nagpalit ako ng bar end. Kasi nung isang beses talaga mga kaibigan, itong last na uwi ko sa Bicol, talagang di ko napansin na nalaglag po pala talaga yung kabilang kanan na bar end ko. Pagdating ko sa Maynila, pagtingin ko wala na yung bar end ko, kaya pala sobrang galaw na. Kasi yung bar end po natin, napakalaki po ng kanyang ginagawa dito sa ating motor. Isa rin po siya sa mga safety features ng ating mga motor, yung kanyang bar end. Kasi yun yung pong kanyang balancer ng ating manubela, para maganda po yung ating handling. Check nyo lang po yung inyo pong ball race, tapos yung inyo pong shock, siguradong maganda na po yung handling po ng ating motor. At sa overheat naman, sa ganitong long ride, wala naman di ko ramdam yan kasi nga po malakas yung hangin, tapos talagang mabibilis po yung ating takbo, kaya di po natin maramdaman yung init. Yung sinasabi po nila na overheat, dun ko lang talaga naramdaman yung init sa traffic sa Maynila. Din ko talagang ramdam na sobrang init ng ating makina kapag ganun na traffic. Pero okay naman, di naman ganun sobrang overheat. Pero ang isa sa solusyon ko doon mga lods mga kaibigan, nagpalit ako ng big radiator. Yun nga po yung UMA Racing. Kaya sulit na sulit. Tapos yung aking coolant, ginamit ko doon, UMA din. UMA coolant din po yung aking ginamit doon. Kaya lagi ako meron doon sa bahay. Bali, palagi kong pinapalitan yung coolant kapag babiyahe po ako ng malayo. Lagi kong inaalagaan sa chainsaw, kaya napakasulit gamitin po nitong ating Sniper 155R. Wala kang masabi po rito. Talagang kung hindi naman sulit, talagang napakasulit. Pero syempre mga kaibigan, kapag di nyo inayos ng alagaan yung ating mga motor katulad ng ibang gamit, talagang madali po yun masira kahit na anong brand po yan. Nasa inyo naman po yan kung talagang alagaan nyo, iingatan po ninyo yung pong mga motor, talagang magtatagal po yan. Ibibigay po niya yung performance na gusto po ninyo. Wala po yan mga kaibigan sa brand, kung anumang klaseng brand po ng motor natin, kundi nasa ating pag-iingat, sa ating pag-aalaga, talagang tatagal po yung ating mga motor. Meron nga po akong Rusi sa bahay at iba pang klaseng motor. At syempre mga lods, mga kaibigan, kapag andito po tayo sa aming pinakamamahal na probinsya ng Bicol, ng Albay pala, probinsya ng Albay, di po natin pwedeng di makita yung ating pinakamagandang pasyalan po rito, yung Bulkang Mayon. Pero sa ngayon, bawal kasi pumunta. Kaya dito lang muna tayo sa may labas. Di tayo pwedeng pumunta sa Mayon Skyline. Yun lamang mga lods, mga kaibigan, mag-ingat po kayo palagi. Ugalin po natin na magdasal bago tayo bumiyahe, habang at pagkatapos ng ating biyahe. God bless po. Mabulos po sa inyo, boss. Thank you.